Hey guys! Welcome back to my channel. This is Krisha M, and for today's video, mag-share ko sa inyo ng aking hair care routine. Alam nyo ba, sobrang aurang-aura na ako at excited na ako matapos itong nangyayari sa atin ngayon. Pero nitong mga nakaraan na buwan, imbes na ma-stress ako sa nangyayari, nag-self-care na lang ako at syempre, ayun nga, inalagaan ko yung aking sarili. Darling, kita nyo naman ang aking aura for today. Ready na talaga rumampa, pero bawal pa. So, for today's video, isi-share ko sa inyo yung bagong discover ko from Vita Keratin. Actually, noon ko pa sila na-try and sobrang ganda nung variant na pink. Pero nung nakita ko tong bagong variant nila, yung color gold, which is yung Vita Keratin Expert Salon Treatment, Brazilian Straight for frizzy and unruly hair. Sabi ko, itatry ko to and hindi ako nagsisi sa halagang 6 pesos. Yung buhok nyo mga beshi, magiging katulad na nito. Wala akong ginawa sa hair ko. Hindi rin ako nag-blower. Pinatuyo ko lang siya sa buhok. The usual na ginagawa ko for everyday. Kung kayo ay namomroblema sa buhok nyo at syempre gusto nyo kahit papano may treatment siya. Sa panahon din kasi ngayon hindi tayo pwedeng makalabas, hindi tayo pwedeng pumunta sa salon. So pwedeng-pwede na tayo mag-DIY kahit nandito lang tayo sa bahay. Tapos, ang nagustuhan ko dito kasi may keratin na siya plus vitamin B3 and with Brazilian nut oil. Alam nyo naman, nagpasalon ako tapos lagi din ako nagko-color ng hair kaya dapat na maintain ko siya. So, ito yung paraan ko para ma-maintain yung aking gorgeous hair. Napansin ko while using this, hindi frizzy yung buhok ko. Tapos yung hair ko, kahit patong-patong na yung color, mukha pa rin siyang healthy. Nakalagay dito, meron siyang keratin plus vitamin B3 with Brazilian nut oil. And this one is a daily 1-minute DIY treatment. Hindi na ako nagko-conditioner. Ito na yung pinalit ko. Yung vitamin B3, it gives your hair the daily boosted nourishment it needs to be silky and glossy, while salon quality keratin helps restore straightness and smoothness of our hair. Napansin ko naman dito, hindi niya sobrang finlat straight yung buhok ko, which I like kasi kapag nagpapasalon talaga, alam niyo yung feeling na flat yung buhok niyo. Ayoko ng ganon. Pero with this one, ayan, sakto lang siya. Ang ganda ng buhok ko talaga simula nung ginamit ko to, pero biro. And yung Brazilian nut oil naman, it coats your hair from root to tip to help achieve a Brazilian blowout straight look. Siyempre, ang ginagawa ko muna, nagsha-shampoo ako. Pero hindi ako araw-araw nagsha-shampoo. Every other day. Tapos, araw-araw ako nagba-Vita Keratin. Ito na yung pinamalit ko sa conditioner. Kasi sa totoo lang, yung conditioner, ayoko talaga. Kasi nga, ang oily sa buhok. Lalo na kapag nahaluan siya ng pawis. Lalo na dito sa part na to. Ang aligas-gas niya sa pakiramdam. Tsaka hindi ako komportable. Lalo na kapag nahaluan ng pawis. Pero ito, okay na okay. Kasi kahit na shiny yung buhok ko, hindi niya na-oily yung aking hair. Minamassage ko to for 20 seconds. Tapos, nililive ko siya for 1 minute. After nun, okay na. Ganun kabilis lang. Sobrang dali lang niyang gamitin. If ever na gusto nyo patagalin ng mga 2 minutes, pwede din naman. Pero ako kasi 1 minute lang yung lagi kong ginagawa. And that's it for my hair care routine. Yun lang yung ginagamit ko sa aking hair. Shampoo, tapos itong Vita Keratin na gold. And if ever din na nag-wonder kayo kung ano bang amoy nito, amoy siyang floral. Hindi siya ganun katapang, which I like kasi ako talaga ayoko nang masyadong matapang sa buhok. Gusto ko yung subtle scent lang na floral. Ayoko nang sobrang tapang, kaya perfect na perfect to para sa akin. Meron silang pink version. And meron din sila nitong ultra rich shine for straight and smooth hair na version. And itong black version, meron siyang keratin plus vitamin B5 with rose oil. Yung vitamin B5, it gives your hair the daily boosted nourishment it needs to be stronger and to look healthier. And yung rose oil, it deeply penetrates into hair fibers to give added shine and manageable hair.
Kung gusto nyo ma-achieve yung Brazilian straight look or kung gusto nyo ma-straighten yung hair nyo, maging shiny, maging healthy looking ang inyong hair, try nyo tong Vita Keratin, guys. Mabibili nyo to for, again, 6 pesos lang. Napakamura. And ang maganda pa dito, available sila sa mga supermarket. So, hindi kayo mahihirapan na hanapin sila. And also, available din sila sa Shopee and sa mga Facebook page. May nagtitinda rin if ever na interested kayo. Sobrang daling hanapin at sobrang dali ding gamitin. And ready na talaga ako umawra, mga beshi, as you can see. So, ayun na for this video. Sana nag-enjoy kayo. And syempre, don't forget to subscribe to my channel. Hit the like button. Follow me on my social media accounts. And I'll see you on the next one. Bye!